Mundo. Grabe! Ang init! Good morning! Medyo blurred man.
Tang inang yan, init. Grabe. Ano na yan? Ano nangyari sa mundo? Grabe! Ang init! Alas 12 na! Sobra! Grabe ang init! May landong! May hangin! Ah! Sana pa rin tangahan eh! Grabe naman ang init ah! Uban nagbingkod hangin kita oh. Perfect yung kamot at natrabuha